Ngayong araw, umabot na sa 1,062 ang health workers dito sa Pilipinas na tinamaan ng COVID-19. Nababahala ang World Health Organization dahil apat na beses daw na mas marami ang mga Pinoy frontliner na namamatay sa COVID-19 kumpara sa ibang bansa. Ang dahilan, kakulangan pa rin sa PPE. Nakatutok si Tinamaan. Sa pinakahuling ulat ng DOH, hindi bababa sa 442 na mga doktor at 386 na mga nurse ang nahawa na sa COVID-19. 22 sa kanila namatay. Ang mga health worker na nagpositibo ay mahigit 12% ng kabuuang kaso ng COVID-19 sa bansa ayon sa DOH. Mas mataas sa 4% ang China kung saan nagmula ang sakit. Pero sa datos ng WHO, nasa 13% ito, bagay na nakakabahala raw. The worrisome trend now we are seeing in Philippines where the percentage is over 13% is, as I mentioned, is worrisome. In our region, overall it's around 2 to 3%, where countries South Korea, Australia, and Japan have low percentage. I need to validate this report, one. Number two, it is for this reason that we have come together today, and many more of these, precisely to get our message across that we need to ramp up our PPEs with the singular objective of providing protection, adequate protection to our health workers. Ayon sa Department of Health, ang kakulangan ng mga PPE o personal protective equipment gaya nito ang isa sa mga dahilan kung bakit maraming medical frontliners ang nagkakasakit ng COVID-19. Ayon kay Duque, 122,000 hanggang 130,000 na PPE ang kailangan kada araw sa mga pampubliko at pribadong ospital. Dahil kailangang may nakaimbak na PPE na sapat para sa 70 araw, ang ibig sabihin, 11 million na PPE ang kailangan ng bansa. At hindi pwedeng kahit anong PPE lang ang gamitin. Dapat medical grade. When we started going out to the wards, we got all kinds of PPEs from well-meaning dressmakers, neighborhood sewers, and we saw that this could have put our frontliners in a false sense of security because not all of them are medical grade. Dahil may global shortage ng mga PPE dahil sa dami ng mga bansang apektado ng COVID-19, kinalampag ng DTI ang Confederation of Wearables Exporters of the Philippines o CONWEP para mag-supply ng medical grade na PPE. Tinurn over na nila kanina sa DOH ang 10,000 sa pinangakong 300,000 na medical grade coveralls. Ayaw sabihin ng CONWEP kung magkano ang gastos nila sa kada coverall. Pero wala raw silang kita rito. May 15,000 na piraso rin ng N95 masks na dinonate ng isang pribadong kumpanya. This collaboration by the government and the private sector aims to develop our country's capacity to produce medical-grade PPEs. This will also meet our demand for these vital medical supplies throughout the pandemic and beyond. This has given us more resolve to fight and more resolve to serve our patients. Sa ngayon, may stock na 120,000 coveralls at 200,000 na PPE ang DOH. May in-order na rin itong dagdag na 900,000 na PPE, habang ang DTI umorder na rin ng dagdag pang 74,000. May hiwalay ring stock ang Office of Civil Defense. Sapat daw sa 3 linggo ang standby reserves ng pamahalaan. Dahil dito, umaasa ang DOH na bababa na ang bilang ng mga bayaning health worker na nahahawa sa COVID-19 at wala na magbubuwis pa ng buhay. Tinamaan, nakatutok, 24 oras.